Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto niyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner Newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga, gumawa na rin ito ng mga independent films. At ABP, audiovisual presentation, at by photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa MindanaoExaminer.com o tumawag sa 992-5480. Marami pong salamat! Kaya natin to! Hello! Howdy! Howdy! Well, mga kaibigan, mga kaigsunan, may anapudan sa Dandolomanon o kumusta mo karong adlaw mga kaigsunan? Kinaot nga na lang gyapuntan sa mayang panglawan, sa mayang panghunahuna, sa mayang pangisip. Kinahanglan mga kaigsunan, magamping ta kanunay. O asa mga mudapit karon, naman mo sa inyong mga tugkaran, naman mo sa inyong mga tagsatagsang panimalay, sa laod man, sa bukid man, o sa mga sakyanan. Kinilang gyapun si Abdul Disa, walang sangpit ka rin yung welcome sa atong tulumanon, ang Radyo Mindanao. Alright mga kaibigan, isang napakainit na hapon! welcome sa isang oras na naman ng Bulahan, Kuro-Kuro Opinyon mga kaibigan, ang inyong programa. Ang programa ng bayan, Radyo Mindanao. Ito lamang sa number 2 radio station sa Western Mindanao. Ang GXXX Radio Philippines Network. Alasinto, good afternoon! Okay, mga kaigsunan. Ito, no? Umpisa ko lang sa atong kulong. Katawa ang mataw. Number 2. Pero, hindi naman sila. Kasiksikan mo na sila sa number 1. So, number 2 na lang, eh. Di ba? Mas mayan ang number 2. Kaya walay kuan, walay samok, walay mag-ilog. Wala nung basketball ba? Mag-ilog sa usalang kabula. So, kinangam mo, number 2, eh. Kara, walay makailog. Di ba? So, diyan sa Zamboanga, Sibugay Province, kumusta mo mga kaigsunan? Naalang gihapon mo, ayan tao mo sa upyat nga maminaw sa atong talumanon kay lagi, daghan kayag mga istorya-storya, mga balita, mga opinyon, mga chismis niya na dito sa atong talumanon. Kompleto. Huwag gusto mo po mga gitig-gitig gamay nga sa inyong pagpahuhay-buhay riya. Naampun, kay makatawa-usahay na yung makatawa-usahay na yung among talumanon. Huwag diha sa Zamboanga del Norte. Kumusta mo diha? Huwag hinaot nga na alang gihapunta sa mayong panglawas. Kailagi, init kayo raw na pagkahumam. Wala na po. Naambing, in taon ang atong lawas. Kaya mo raw na itong puhunan. Wala in taon tayo pondo. Huwag ilan nagnayot ang pondo. Pero sakit gihapon na makasakit. Diba no? Raglahe kaya itong pamati. Huwag diha sa Zamboanga del Sur. Kumusta mo? O niya, dihapon sa Basilan, Pastilan, Kusukay, ang atong arrive dihan sa Basilan, mga Kisunan, Basilan Province ba? O gadagahan mo ba yung mga Binasaya dihan, Sinubong, dihan ang mga Tumakid, Sinubong, Sinubong ba na? Tumahubong dihan, Pastilan, Sinubong, Sumbong ka man natin natin, yung Sinubong, no? Tumahubong, dagang kahit tigpaminaw dihan, gusto buran. O dito dapat sa Sulu. Ana sulu kadaghan kay naminaw sa tuwa. Salam doa kanu katandaan tong mga doan mga reang labi-labi na tuod and governor na to, governor Toto Tan, iwan na si mga kalwarga nila rin doon hayan. Iwan na si mga raayat ni mauro kita ni mga doan mga reang. Damigyan diyan dihapon sa Tawi-Tawi. Pastilan ko so lang gihapon ang atong signal diha no. Ilabi na jud kana dihan sa Bungaw Tawi-Tawi na pila ka tuig na tawa ka to di murag 30 katuig na tawag ka itong Bungaw Tawi-Tawi pero daghan kayo naminaw sa tuwa o daghan pong mag-text dito sa mua sa ilang mga problema niya, problema sa droga, problema sa selo atong mga maestra, problema sa mga lagi kay ilang mga infrastruktura diha, ilang mga unsan eh, kanang mga yutang ang kitala daw dito sa China dito sa Batubagaan Island, di ba? Na ay mga
mining diha, pastilan noon sa madugay mga hugno ng atong kalibutan diha, tumbagaan mga kaigsunan. Pero unsa pa man ang atong ginabuhat karon? Og paminaw mo, ayaw sapyan nga paminaw sa atong tulumanon. Oy, magandang hapon sa Sambuanga City Electric Cooperative. Ang gagaling niya, nasira yung aircon namin. Dahil sa inyo, mga lintek kayo. Yung servisyo ninyo, gawin yung maayos. Nako po. Marami nang nasisira mga appliances, hindi lang sa amin. Yung isang aircon namin, pangalawang aircon na nasira. Paano hindi masisira yung aircon? Biglang magbablackout. Tapos biglang sisindi ilaw, patay sindi, parang Christmas light. O di hirap na hirap yung compressor, yung motor, yung makina. Ang masakit pa nito, madalas bumabagsak yung boltahe ng Samselco. Bumabagsak, imagine, sa sobrang baba ng kuryente ng ibinibigay ng Sambuanga City Electric Cooperative, mga kaibigan. Ultimo electric fan, tumitigil sa kanilang andar. Ganyan kababa. Bigla yung television mo, bigla na lang zuk, magiging itim. Mawawala. Tapos bigla tataas ang kuryente na naman. So yung electric pa mo, paano hindi masusunod, masisira yung aircon? Magagawa ngayon ng Samselco? Grabe itong Samselco, napaka inutil talaga nitong mga Samselco to. Kaya kayo bankrupt eh. Dahil kung hindi kayo inutil, aba hindi bankrupt ang Samselco. Sana nakakabayad ang utang ang Samselco. Sana hindi nagdudusa yung mga consumer. Yung mga bumibili ng kuryente. Ngayon, ang ginawa ninyo, nagdagdag pa kayo ng interest, mga kaibigan. Effective August billing, yung mga hindi makakabayad ng kuryente sa takdang oras, papatawa ng 10% interest. Aba, sabi ng Samselco, dagdag revenue daw to. Hirap na hirap na nga yung mga tao dahil sa mataas na systems loss ninyo at tinaasan nyo pa interest. Samantalang yung malalaking mga ahensya ng gobyerno, yung malalaking mga kumpanya na tad-tad ng utang, wala kayong magawa. Nire-restructure nyo pa yung accounts. Paano naman yung maliliit? Mare-restructure ba ng maliliit yung accounts? Pag isang buwan ka hindi nakapagbayad, pagdating yan, bago magdalawang buwan, putol. Buti sana kung mga etis din yung pinuputol, mga yag balls din yung pinipitik, para makapon kayo. Kaya naman mga kaibigan, nako, nagkukumahog ang Sambuanga City Electric Cooperative. Dahil kung maayos ang takbo ng kooperatiba, wala sanang problema. Lubog na lubog sa utang. Mahigit 1 billion ang utang ng Samselco. Talamak ang nakawan sa kuryente. Wala tayong makitang mga taga-Samselco na nag-i-inspeksyon bahay-bahay, barangay-barangay. Wala! Anong ginagawa ninyo? Nagpapalaki lang kayo ng mga wet po ninyo. Tanggap lang kayo ng tanggap ng sweldo. Ang daming puno na talagang nakasanga-sanga sa mga kuryente. Wala kayong ginagawa. Antayin nyo pang magkaroon ng problema linya. Pag nagkaroon ng problema linya, nako, problema ang malaki yan. Dahil dagdag na naman sa systems loss yan. Nako. Checkin ninyo mga kaibigan, yung mga resibo ninyo. Pinag-iwahiwalay pa nila yung mga losses . Meron pang ginawa sila para hindi masyadong mahalata na malaki systems loss, biniyak-biyak nila. Pero ang totality niyan, ganun pa rin, mas malaki pa. kahit sinong ilagay nyo dyan, talagang ganun pa rin. Dapat yan i-revamp lahat. Lahat ng mga official dyan, lahat ng mga empleyado. Kailangan isa puso ninyo trabaho. Kawawa naman talaga mga taong bayan. Matagal nang nagtitiis sa Sambuanga City Electric Cooperative. Kaya dapat na-privatize na yan . Ako pabor na pabor ako. Utang na loob. I-privatize nyo na ang Samselco. Tanggalin nyo na lahat ng mga nakaupo dyan. I-professionalize ang Samselco. At
katulad kahapon, isang araw kahapon, ha? August 7, mga kaibigan. Last day ng bayaran. Alam naman ng mga, alam nyo, sakit ng mga Pilipino kung kailan last day, saka pasusugot para magbayad ng kuryente. Eh, napunta tayo dyan sa ano? Dyan sa City Mall. Naku, ang haba ng pila. Grabe. Ahaba yung pila. So dapat ang ginawa ng Samselco, nagdagdag ng personahe. Nag-extend ng oras. Wala eh. Tapos magbubuka sila, alauna e medya. Ang galing niyo talaga. Ay, naku, kakagigil kayo. Malaking problema. So yung mga may mga utang dahil hindi biro ang 10% surcharge o interest. Sabi ng Samselco, ginawa daw ito para mapwersa ang mga consumers na magbayad ng mas maaga o sa takdang oras. Ikalawa ay para makapagdagdag ng revenue. Ng revenue ang Samselco. Ba? Revenue generation na pala ang kailangan. Para may pambayad ng tangots. Para may pambayad ng utang. Ay nako, kasuka-suka kayo dyan sa Samselco. Kaya mga kaibigan, nako, mag-ipon-ipon na tayo. Kung nagbabayad kayo ng kuryente at di kayo nakabayad ng isang buwan, ay sakit sa bulsa niya. Kung ang kuryente ninyo 10,000, 1,000, 1,000 yung interest niyan. Saan na pupunta interest niyan? Samantalang ang dami-dami mga kumpanya ang lalaki ng utang sa Samselco, hindi naman nila ma-disconnect. Pero pag ordinaryong mamamayan, hindi pa pumapasok sa 2 buwan yung utang mo, nako, putol na kagad ang kuryente mo. Samantalang yung mga big time, yung mga government agencies, yung malalaking kumpanya, nako, kahit sandamakmakang utang, ayos lang. Sabihin ng Samselco, iba naman kasi sila. Mga malaking kumpanya to, mga government agencies, hindi naman namin kasi basta puputulan niya. Bakit iba sila? Dapat nga mas importante mga maliliit na mamamayan. Dahil yung mga kumpanya, malalaki yan, malalaking kapitalista ang umahawak niyan. Ako, yung mga government agency, ang lalaki ng mga MOOE niyan, saan ba napupunta? Dadahilan nila kasi sir, laging delayed ang labas ng budget. Aba, hindi na namin problema yan. Hindi na problema ng maliliit na consumer yan o ng Samselco. Basta ang kailangan dyan, magbayad kayo on time. Kung hindi kayo makapagbayad ng 2 buwan, putol kayo. Ang problema sa Samselco, wala kayong political will. Yan ang kailangan. Kung meron kayong political will, wala problema sa Samselco. You should not be in the red. Eh ngayon, nako, bankrupt na bankrupt. Kaya nga meron kayong IMC. Nagkukumahog ang Samselco para magka-IMC. Kaya dapat i-privatize na yan. Kung sino mga hawak dyan, Meralco, Voitis, o kung Davao Light or whatever, siguraduhin na magiging maayos. Alam nyo, pag pribado ang humawak niyan, siyempre may mga kapitalista yan, mahigpit sa trabaho, magaling sa sistema. Hindi katulad ngayon, mapapanay-panay ang blackout. Yung fluctuation ng voltahe, nako, grabe. Para kang nasa roller coaster. tapos pag nagba-blackout, nako po, sisisihin naman nila yung NGCP, isa pa yan. Yung National Grid Corporation of the Philippines. Ang nagmamay-ari dyan, ilang porsyento, halos 30-40% pag-aari ng mga incheck ng mga Chinese government na, ang NGCP. Ang may-ari niya mga kabigan, si Henry C. Henry C. ng SM. At yung mga members of ng board niyan ay ang Chinese government. Kita nyo? Tapos sasabay, pag nagbibigay ng press release tong NGCP, sasabihin nila, NGCP, Holy Filipino Consortium, blah, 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 blah. Anong Holy Filipino? Baka partially. Kasi ilang porsyento dyan, 40% may hawak, mga incheck mula sa
gobyerno ng China. Kawawa naman talaga Pilipinas. Ay, kailan na asenso sa Buanga City Electric Cooperative. Ay, sakit sa ulo, mga kababayan. Maganda-handa na tayo ng pambayad ng kuryente. Mangutang na tayo. Kasi yung utang, konti lang ang interest. Pero itong Samsel ko, 10%. Para itong parang mga nagpapautang ng mga Indian dyan sa palengke. 10%. Indian, kasi yung Bombay, pag sinabing Bombay yan, lugar yan eh. Lugar sa India. Ngayon ay Mumbai ang tawag. Bombay. Mga India nagpapautang 10% hanggang 20%. Etong Samsel ko, automatic 10% kaagad. Nako po, kaawa-awang mga nilalang. Anyway, wala na tayong magagawa dyan, mga kaibigan. Talagang nandiyan na yan. Wala namang consultation yan. Bigla na lamang. Tapos, pag nagkakaroon ng general election, ako po. Kung ano-anong pag-uuto sa mga consumers. Kaya pag magkakaroon uli ng election ng board, mga kaibigan, ako, siguraduhin niyo kung sinong iboboto ninyo. Meron dyan sa una, magaling lamang magsalita. Pag ako naging board member ng Samsel ko, lahat ng interest ng publiko, lahat ng interest na ikabubuti ng ating mamayan ay aking gagawin. Pero pag nakaupo na, ay nakawala na. Hindi mo na mahagilap yung pangako na pako na. Ay. Kita nyo yung sa Davao City, mga kaibigan, yung Davao Lights. Napakaganda ng sistema kasi privado. Pinatatakbo ng avoitis. Yung Samsel ko, lubog sa utang. Dati, nagpapapresscon pa sa restaurant. Nako? Pagkatapos magpresscon, magbibigay pa ng mga sobre sa mga reporter. Magkano laman? 500? 1,000? Para ano? Diba? Sana pinambayad nyo na lang yan, pandagdag nyo sa para maging maganda ang takbo ng Samsel ko. Kung itanong natin sa Samsel ko, nasaan ang mga poste ng kuryente na pinalitan ninyo? Nasaan? Ma-account nyo ba yan? Yung mga kahoy na poste na pinalitan ninyo ng mga semento at bakal? Nasaan ang mga kahoy? Saan napunta? Ay, nako. Sakit sa ulo, mga kaibigan. Masakit sa ulo. Anyway, nagkaroon ng bakbaka na naman sa lalawigan ng Sulu. Nilusob ng mga pulis natin, mga kaibigan, ang kuta ng mga drug pushers dyan. At dalawang kilalang pushers ang napatay. Pero sugatan din yung apat na pulis, mga kaibigan. Kasama sa sugatan itong si Inspector R.G. Wanawan ng Municipal Police Station sa Maimbong. At napatay naman itong si Buji Hajirin at Nur Hassan Padin. Nangyari ito, mga kaibigan, kahapon ng tanghali. Matapos na makakuha ng impormasyon ng ating mga parak na may mga nagbebenta ng shabu dyan sa naturang bayan. Kaya naman ikinasakagad na mga ating kapulisan ang isang operasyon. Hindi nila alam, nako, armado itong mga drug pushers. Mga drug pushers na siyang nagsusupply ng droga sa Abu Sayyaf. Kaya naman apat ang sugatan, mga kaibigan. Mabuti na lamang laging mabilis itong si Governor Toto Tan. At tumakbo kagad sa airport ng Hulo upang tignan ang sitwasyon ng pulis na nasugatan sa naturang operasyon.
At agad na pinaasikaso ni Governor Totota na madala sa Zamboanga City ang mga parak na nasugatan. Kasama na rito ang hepe na Maimbong Municipal Police Station na si Inspector Ergy Wanawan. Yung tatlo na kilala naman sina PO3 Jun Juma, PO1 Ben Musri Ara at Sahibul Muhammad. Nabawi rin mga kaibigan yung bangkay ng dalawang di umano'y drug pushers. Ito na nga sinasabi natin. Buti naging mabilis itong si Governor Tototan at sinakay kagad sa eroplano yung mga sugatan upang madala sa pagamutan dito sa Zamboanga City. Yeah, ganyan ang kailangan natin. Mabilis. Mga kaibigan, mabilis ang aksyon. So good afternoon dyan sa Sulu kay Governor Tototan. Talagang basta ganyan ang gobernador, napakaganda ang takbo. Oh sir, na talagang armado yan eh. Oo, kaya lang siguro akala ng mga lespo walang dalang armas. Nakabawi daw ng mga automatic rifles. At yun din ang mga nagsusupply, di umano, ng droga sa Abu Sayyaf. Meron silang nakumpiska ng droga? Oo, meron silang nakuha ng mga hinihinalang droga. Pero hindi pa lalabas yan unless na makumpirma ito ng pulisya, ng crime laboratory. Kasi lahat ng mga ganito ay dinadaan sa pagsusuri ng crime laboratory at pag nagpositibo, ayun. Saka sabihin na talagang droga nga ang kanilang nabawi, mga kaibigan. Ay, nako. Talaga namang wala ang katapusan itong problema sa droga. Speaking of droga, nako, ililipat daw ni Kuya Bato de la Rosa. Itong si Hepe ng Osamis City Police Office na si Chief Inspector Jovi Espenido. Na siyang pumatay dito sa kay Mayor Parohinog ng Osamis dahil umano'y nanlaban. ganyan talaga. Dapat pull out muna si Espenido. Masyado lang mainit. Mainit na yung human rights. sabi nga nung ni House Speaker Pantaleon Alvarez, kung siya masusunod, tatanggalan niya ng budget, zero budget ang Commission on Human Rights. Dahil yung estado daw ang nagpapasweldo sa kanya sa Human Rights Commission. Pero ang kinikilingan daw, aba, ang mga kriminal. Nagpunta pa raw si itong hepe ng Human Rights, mga kaibigan, sa bilangguan upang dalawin si Laila De Lima. Ano ba naman itong Commission on Human Rights? Diyos me. Ang dami-daming pinapatay ng mga sibilyan, mga nire-rape na mga naka. Tapos si De Lima pa ang pinupuntahan, tinatanong, kumusta na kayo, Senador? Ano ba naman yan? Sabi nga ni House Speaker Pantaleon Alvarez, aba, may kinikilingan ka. Ito ang soko. Ay, mga kaibigan. Ingat tayo at baka umulan mamaya. Mainit ulan. Kaya maraming nagkakasakit. Speaking of sakit, kumusta na kaya si Dr. Rodeline Agbulos ng City Health Office? May sakit na ba? Ay, nako po, ang gulo-gulo sa Zamboanga, mga kaibigan. Dahil sa issue ng Jollibee dyan sa Periculture Center. Sabi, hindi raw alam ni Mayor na yung kontrata, pinasok ng Jollibee. Naglabas nga kayo ng temporary business permit. Nakikita nyo yung ginagawa yung building ng Jollibee. Sabihin nyo, hindi nyo alam. Ang laki ng problema ni Agbulos.
At pinalalayas ng City Hall ang Jollibee dyan sa downtown Sampuanga City. Dahil illegal di umano ang kanilang pagpapatayo ng building. Pag-aari umano ng pamahalaan ang naturang lugar. Magdidemanda Jollibee yan. dahil pinirmahan ay agbulos. Di ba doktor? Pinirmahan ni Dr. Agbulos ang kontrata kasama ng kanyang mga board. Talagang ganyan, lahat ay magagawa dyan. Kailangan ate, legal remedies yan. Ay, nakakaloka. Commercial muna tayo. May good news para sa lahat. Kung gusto niyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner Newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga, gumawa na rin ito ng mga independent films at ABP, audiovisual presentation, at by photography and video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa MindanaoExaminer.com o tumawag sa 992-5480. Marami pong salamat! Kaya natin to! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DXX Zamboanga, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 12:30 mga kaibigan sa buong kapuluan. Kayo nakikinig pa rin sa Radyo ng Bayan. Ang Radyo Mindanao, ang programa ng bayan dito lamang sa RPN DXX Zamboanga City. Alasinto, kasama si Abdul Aziz. Hoy mga kaigsunan, bitaw no, dahil problema sa droga, problema sa kuryente, diyan sa buwang kamagsunan, problema sa kuryente, o galaan pang mga dapit, di ba? O rin problema nila, wala ng Christmas light ang atong kuryente, problema sa gira, problema sa korupsyon, problema sa mga pamilya, ay mga kaigsunan, saan ang grabe mga problema na ito karoon. Problema sa mga pagpatay, mga kaigsunan, problema sa terorismo. Daghan kayo mga problema ang natagamtaman sa adong nasod, di ba? Kano sa kanhi mahuman ng mga problema na ito, mga kaigsunan. Kanaod nga kanang mga problema, ingon silang mahuman noong dani. O atong pangitaon ng ingon silang kinibitaw sa kapayapaan. Kung sa maning kapayapaan, mga kaigsunan, nga lisod man ay kayong dakpon. Mura manig idlas man kaya ni. Mura manig mananap nga dito sa bukid nga idlas kayong nga dakpon. Di ba? Ang tanan, ang gusto sa uban, gusto sa atong kagamhanan, gusto sa atong mga kapulisan, sa atong mga militar, nga na ay kalinaw ba, na ay kapayapaan, pero unsa o manggal ni man gihapon ning masulbad-sulbad ning kayapaan mga kaigsunan, di ba? Kaya humana ng gera, di ba? Gera dito sa dapit nga dihan ng Marawi, di ba? Ikon silang paghumana ng gera, wana na lang gihapon gera mga kaigsunan kay ang uban na, di ba? Mo revenge man po keng ilang mga ginikanan ng ilang mga unsa ni ang ilang mga parinte, ilang mga igsuon ipang patay po sa mga uban nang amatay gumika ni anang gera man imalos man po ng uban, di ba? Og kinilagi pong NPA, di ba? Matud pa sa adong presidente nga all out war against di anang mga New People's Army kay gahi na kay ulo mug ceasefire ta. Magtigil taga putukan nya ganapon sila, sige silang pangambos, ha, sige silang pangambos sa atong mga kapulisan ug mga kasundalohan. So murag maingon sila nga sumuro ng atong presidente, may nang giraho nga humano lang nato ng gira des Marawi, ang sunod nga konsentrasyon nato kanang kuan kanang mga NPA kay lagi gusto tag makig negosasyon sa ila, gusto tag makipag amigo sila, di mabut sila ang sagot. O pananglit nga ay madisgrasya sa ilang unsila nga wala gituyo. Siyempre nagpatrolya ko ng ubang mga sundalo sa bukid, doon niya magpangita na sila.
usahay maunhan, usahay magbutanan sila ng mga landmine diha. Diba? No, dahanan pong maangil, dahanan pong mga sundalo ang nangamaday, may gumikanaan ng ilang pagbutang og mga landmine, mga bomba, mga kisunan. So, muna yung una, violation na po sa ceasefire agreement between the GRP o ang NPA. So, murag walay katapusan mga kaigsunan, ganyan nga itong kagubod din sa Pilipinas. Diba? So, unsaon na lang magkahan yung mga kaigsunan. Now, sa tuwa ba, naamantan sa maayong tarong nga pag-iisip, ato na lang kung tabangan ang atong kaugalingon nga magbuhat taga maayo, mutabang ta sa atong gobyerno para di ta na magkapuliki-puliki bagay, di na tatabangan atong gobyerno kinsa umpoy saligan sa atong mga kasundaluhan, mga kapulisan. Kay kana sila, waampo na sila kahibalo kung sa'yo nangitabo di sa atong barangay. Nga naaday nagtago ang mga terorista diha, naaday nagtago ang mga dautang taon, naaday diha nga ang droga nga kusog kayo diha sa atong barangay. So unsaon na lang na, unyang atong mga barangay officials po naghilom-hilom lang po. Pwede lang po nung madod pa sa Chabacano nga sa Pandos Los Buenos, no? Ang uban nga barangay officials na ito, naningiwa agad nga ang ilang barangay nga magmalinahon ba o malambuon o malay nga problema. Pero katupong uban nga barangay officials, ay sa nga, pasagding lang, bitaw, pila ka sunod tuig pa ang atong eleksyon sa Mayo 20 ba, 2018. So, lipay kayo sila mga eksyonan, di ba? Lipay kayo siya. Lipay po katong mga tarong ng mga barangay officials. Lipay gihapon katong mga barangay officials nga murag lahi-lahi po ang ginabuhat. Dili pong tanan mga isunan, di ba? So, mao ka na ang atong kining iskut-giskut. Kamuragod, mutuo mo din sa mua. Kay chismis-chismis lang po na nga sa mua, di ba? So, kanang mga uban nga kining mangingisda nato, hulat-hulat lang tayo kaya na may mga mangingisda, mga mag-uuma. Hulat-hulat lang tayo kaya na ay mga subsidiya nga gikan sa atong gobyerno nga alang kaninyo. Huwag labi na kayo ka ng mga nagtanong mag mga agar-agar na ay mga pananom nga diha silang bukid nga ingong kamulag kulang pa. Kanang mga na sa mga kalubihan, gusto mong magtanong mag mga unsa-unsa mga gusto ninyong matanom. Naaray na yung panahon nga sige mo pamisita sa inyong munisipa, sa inyong munisipyo diya sa ilang mga na ay mga, di ba, na ay mga agriculture, na ay mga opisina sa agriculture, na ay opisina sa dagat, di ba, kanang mapang opisina nga apit na itong mga agriculture, dala na ang fisheries hugang diha kanang mga pananom. Now, sige tag atong bisita-bisita o mangumusta ta unsa may kayuhan para sa muang mga mangingisda, para sa muang mga mag-uuma. Diba? Naanaray pa naman yung hulat-hulat lang kay lagi murag maka kining maka kalinggawas gihapon ta sa pagka lisod kay ang uban mag-una-una man sa amaneng maatod pa sa anak tayong taon, ang agong amahan, mangingisda, wala, kabos lang yapon. Ang agong taday, nag-uma, pero kabos lang yapon. Mas maayo pa nga, ako, mas maayo pa nga, mag-abroad na lang. Diba? Mag-abroad na lang, o gabisag domestic helper in town, dito sa Hong Kong, dito sa lugar sa mga Arabo, niya, pasipalaan pa sa mga Arabo nga, lahi kayong batasan ng uban. Diba? So, kaluluoy ba yung taon? Ang atong mga pobre kabos nga mga mag-uma o mga katong mga kapuspalan, mga kaigsunan, wala na yung taon ginauna kundili mag-abroad. Ang uban po, na sila, mga sawag, mga daghan. Diba? Mga sawag, daghan, paghuman, ilang palargahon ang tulo ka-asawa nila, ibili ng usa, karon na ay mag-maintain para siya. Inigbalik sa usa, ipalarga na po ng usa. Alam, marag negosyo na sila ba? Naman na tayong experience sana mga kaigsunan, di ba? Upad ka asawa, unya,
eh palargahon tong tulo, ibili ng usa kaya na para naas ay ma-maintain ma-maintainar na ang iyang kapritso. Kaya lalagay, lisod kaya ning mustukar gani ang sakit sa iro, mao na nga tulo. Mga negosyo gyapon mong mga kayo. Pag nag-abot sa usa, palagahon na po itong piramintir ya siya ha. So mauna, in town, makaluloy po ang mga katauhan nga kabos ba. Diba? Pero hulat-hulat lang ta kay naaray panahon nga atong gobyerno muhatag sa tuwa. O niya, naapay, unsan eh, katong mga kabataan na to, libre naman ang sunod tuig tingali o karong unsan eh, second semester, base ma-aprobahan na na, approve naman kay Sunan, katubitong free tuition fee para sa kolehyo, tertiary education. So, nangita na sila pondo. Wala na rason nga ng atong mga kabataan, ng atong mga anak, nga dili, nga ito patunghaon. Patunghaon na ito ang atong mga anak kay libre lang ang ilang pag-eskwela sa kolehyo o makuha ng tagong sa mga kurso nga atong gustong pagkuha sa ilaha o gusto ilang kuhaon. Inigagador gaanin nila mga kaigsunan, no? Kita raman po'y mag- dili lang ang atong mga anak ang malipay ana at ang mga ginikanan, malipay mga kaigsunan kay graduar. Good. Diba? Ang atong mga anak, graduar o maestro, maestra, graduate of engineering, graduate o sabay mga kursong kursonada sa imong mga anak. So, siyempre, gasto po ng gamay kay pamasahe dahil nila. Pamasahe sa atong mga anak, pa yung nag-eskwila, napilaragod. Kay og mubayad pagkaiskulahan dako na may no maurag dili ta maka-afford ana. So mauna mga kaigsunan nga hinay-hinay lang kay pasalamat ta sa adtong presidente nga gumikan niya libre ang pag-eskwela. So mao nang estudyahan sa mga sa kongreso o sa senado natong mga kaigsunan nga kanalaging sari mangita sila ga pondo para makuan unsa ni para ma unsa ni itong balita no ang ito sila pondo para masustenahan kanang free education para sa atong mga kabataan, di ba? So wala na rason nga di ita magkapaiskwila sa atong mga anak, mga kaigsunan, ug matud pa sa atong matod pa sa atong mga kongresista o mga senador nga mangita silang pondo, maaibay magbayanihan na lang daw sila. Murag ay bawasan sa ilang mga pondo, mga kaigsunan. Kung saan mo naman magkatingog na sa Raymond? Kasi dito rin sa Picas nga kwan. Dahil sa sunod pa natin mga hiskot-hiskot mga kaigsunan ay pastilan dihaganin sa Mulabi, no? Usang ka radio announcer man eh nga gipatay sa wala mailhing tao, sa wala mailhing gunman. Kining radio announcer mga kaigsunan, usan ni siya ka elected barangay kagawad. O niya, gipatay ni siya pagkahuman sa iyang programa diyan sa Mulabi, sa Bunga del Sur, itong miaging Domingo. Now, kining announcer si Rudy Duhunan Alikaway, 46 anyos na siya, huwag na minyo na siya, taga Miligan, Mulabi. Pagkahuman sa iyang programa mga kaigsunan, pagkauman sa yung programa, mao ito na nagatang siya ha. Dirak-rakan din siya nagug 9mm. Mao ito nga nadala pa dyan siya sa hospital. Apan lagi wag gihapon. Namatay lang gihapon gani. Pag-abot ito sa hospital, murag grabe-grabe po ang iyang nakatagamtaman. So, ang oras na ito mga kaigsunan, 16 minutos na lang sa dili pa muabot ang alas 3 sa kahaponon. Kinilagay ng usahay, sige, tag-istulag, binisaya, no? Murag magkapuliki naman tag mag-iskot-iskot o tagaog.
Sabi daw, no? Now, sa una gani, tungga sa Puampada dito pa sa Manila. O, puro Tagawag nga doon istorya rin doon. Kailangan buta yung radio station rito. Sa Manila, mga kaibigan, station sa mga sundao ba? So, puro po itong Tagalog rito. Puro Tagalog ang istorya rito. Kung may istorya ganit ang Binisaya, di po sila maka-intindi. Di po sila maka-antigo. So, mauni. Nagkapuliki na yung taon, kining inyong amigos kanginan o mag-tinagawag kay nasubrahan na ta sa istorya sa pagkabinasaya ba? Mas mahing na una. O nga sila nga, ayaw yung taon mo pag binuwang sa Bisaya, ha? Kay di labanin ninyo mailan. Anyway, diha sa Tuburan. Aday, tigpaminaw sa tuwa diha sa Tuburan. Magkatiragaw ito J.R. Abdullah doon Tuburan ay ataw dati magdunugkado doon na Tuburan yan Abdullah. Nag-text si Marie kapon sinawang programa na ito, no? Doon kami ba ni Collins, so magdunug sila ko ng mga wagto ni doon Basilan province yan, so magsalang sukulis abgan yun at niya. Nagdurog naman kamo programa na to ini Radio Mindanao. Now ha mga kung pa isa ano ba yun ha mga chismis na to hindi ha ini biyana sin de agi hi sin angkor man na to kaya na ganin na gani mga istus goodbye niya ng suga na elektrisidad diha sa Sambuanga City mga kaigsunan. Sige bitawang brown out diha unya usahay pagsiga ganyan laging mag brown out no? Pag human siga rin na siya pastilang kusukay mo dagan ang kuryente mga kaigsunan kasulay ka ng electric pan kusukay unya usahay bigla alam po na siya buhina ang kuryente unya nagtanag ang TV bigla po na siya mamalong pa matun pa sa Chabacano ang kining TV mag-itom na siya sa maunang makadaot in taon mga kaigsunan kanang gumikan ni anang kuryente nga dili kompleto ba dili nga 220 dayon ang mahatag sa Samselco, so mao kana so maotod pa sa ubang kuan kay katong mga naanay karong Agosto mga kaigsunan kinahanglan nga up to date gud ta magbayad kay daw silay nga patong katong sa arrears gani nga di ta magbayad sa on time sa atong bill at kuhaan nila just percent ay napastilan mga kaigsunan na dako bayan ng 10% sa surcharge sa atong kuryente sa on na lang man mga kaigsunan. So niya daghang pag mga madod ba nila tingali diha nilang kuhaon ng ilang system loss o niya naabay mga in town kana bitawang kining dako kayong mga ahensya sa gobyerno nakasulay ba ito dito sa Basila niya ng Baselco sa unang naatay station itong radio station sa Giputlan may kurinte dito Giputlan may gay lagi ang pagbayad na ng mga national sa dagigikan dito sa national government mga kaigsunan ang bayad na muabot na sila cheque na ay 10,000 na ay 20,000 kunya ang imong utang 80,000, so hantod nga masuko na lang yung taon ng kuhan di na ito magkabayad magpatong-patong ba plus ang interest niya na suwa na patong-patong na dapat dyan sa Sambuanga City yung mga abogado. Oo, kaya yung mga NGO, yung mga lawyers group, kailangan na i-check natin to kung legal ba. Yung 10% interest o surcharge na ipapataw ng Sambuanga City Electric Cooperative sa mga consumer na hindi makabayad sa kanilang takdang oras. Anyway, patapos na yung ating programa. Pasalamatan muna natin yung ating mga sponsors, yung iBasic Mega Center sa Sambuanga City. Kung gusto ninyong pumayat, pumuti, marami silang mga produkto mga kaibigan. Diyan sa iBasic
Mega Center. Diyan lamang to sa Mayor Vitaliano Agan Avenue o kaya sa Dunyas Extension. At maaari kayong umorder ng pampaputi, pampaganda ng kutis, pampabata, lahat na ng klaseng pampa, meron sila. At importante yung flash out, yung kanilang bestseller dahil nakakatanggal din ng toksin. At isang sachet lamang bago matulog, kinabukasan, ako. At diretso kayo sa banyo, labas ang inyong mga toksin sa katawan. Marami silang produkto mga kaibigan. Meron pa silang green veggie juice, Cafe Azul, Vascare at Eye Restore. At napakamura lamang ito para sa inyong kalusugan. Maaari din kayong umorder kung saan man panig ng Mindanao, Visayas, Luzon, sa buong Pilipinas. Tawagan nyo lamang mga kaibigan si Ma'am Asti ng iBasic Mega Center sa kanyang numero sa 0995-996-8969. Ulitin natin. Tawagan nyo si Ma'am Asti kung gusto nyo umorder na parang maging maputi kayo, malusog, sexy o pumayat. Hanapin nyo si Ma'am Asti ng iBasic Mega Center sa 0995-996-8969. Meron silang product demonstration every Saturday dyan sa kanilang Mega Center. Third floor, tabi lamang ng Des Appliances. Malapit lamang to sa aming studio mga kaibigan. Dyan sa Mayor Vitaliano Agan Avenue. iBasic Mega Center. Maaari din kayo magbenta at kayo kikita ng malaki. Ay tanong nyo lamang yan kay Ma'am Asti. At syempre sa ating media partner, ang Mindanao Examiner Regional Newspaper. Available na sa inyo mga paboritong newspaper dealer sa buong Mindanao at sa Cebu, ganun din sa Maynila. Ang kanilang headline ngayon, banner story, BBL, papasaba sa Kongreso. Maganda to. Iba pang headlines, from Ambu Sayap to Civilian Life. Teenager tells his story. Isa pang headline, questions arise around reliability of police accounts on raid killings. And iba pang front page story, HIV epidemic declared a national emergency. Nako, ingat kayo doon sa mga mahilig gumamit maliban sa inyong mga asawa, mga lalaking mapaglaro. Ingat kayo, baka magkaroon kayo ng sakit. Sa babae, nako, napakahirap, walang gamot. Itong HIV, nakakadulo to ng AIDS o Acquired Immune Deficiency Syndrome. At ang kanilang headline pa, Riders Pay Courtesy to Sulu Governor Tototan. Yung mga members ng Sniper MX Honors Club. Sulu Chapter, bumisita kay Governor Tototan. Marami pa kayong mabasa mga kaibigan. Ay alam, talagang wala na tayong oras at dapat na tayong magpaalam. Brother. Ay, nangyong mga kaigsunan. Humanapod ang usa ka oras nga adong opinion, suggestion, chismis, dinisan ng tulumanon, Radio Mindanao. Pag-amping mo kanunay mga kaigsunan, kinilang gyapon si Abdi, manamilit na, mayong hapon kaninyong tanan. Okay, salamat brother. Namilit-milit na. Malagkit na brother ko. Anyway mga kaibigan, hanggang sa susunod na bukas, maraming salamat sa isang oras ng pakikinig sa ating programa, ang Radyo Mindanao. Ito si Alan Cinto, nagsasabing I love you, Mama. Chup-chup.